today is December 4, 2018 at sobrang excited ko ngayon kasi na-receive ko na yung in-order ko from Lazada. In-order ko yun guys noong November 14 and yun nga ngayon is December 4, so 2 weeks ko rin siyang hinintay bago ko siya ma-receive. Sobrang excited ako dito guys. And hindi ko pa siya nabubuksan dahil nga i-unbox ko to. And before ko itong i-assemble or buksan, ipapakita ko muna sa inyo yung mirror na ginagamit ko every time na nag-aayos ako. So guys, ito yung salamin. Actually, kabibili ko lang yan. And pasensya sa kalat, diligpitin natin yan mamaya. Bibili ko lang yan. And then ito yung selfie ring light. Ito yung madalas kong ginagamit kapag nag-film ako. Pero minsan hindi niya kaya. Then madilim kasi dito. So try kong buksan yung pintuan ng terrace para maliwanag. Yan. So liligpitin ko yan mamaya para makita natin kung paano ko siya ilalagay dyan sa salamin na yan. Maliit lang talaga yung salamin ko kasi ganyan lang siya. Pero pwede na yan. Yan, peanut pero ito na yung plain na salamin. Ayan. Bubuksan ko muna yung guys yung ito. Lalagay ko na siya dito guys. Yan, salamin. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Tatanggalin yung adhesive dito, saka ididikit dito sa salamin. Pasensya na guys kung madilim ha. Guys, nakabit ko na siya. Ayan. Ayan. So, itatry ko na siyang isaksak. Ano niya ganito? Parang pa USB. So, kailangan nyo ng adapter ba tawag doon para magamit mo tong LED Vanity Mirror Kit. So, yan. So, excited. Wait lang.
umilaw, guys. Hala. Wait lang. Ayaw din. So guys, ayusin ko lang to. Then, ayaw niya umilaw. Basahin ko instruction. Titingnan ko kung anong problema. Babalikan ko kayo pag okay na siya. Grabe. Nahagard na ako sa pinagagawa ko. And, yun. So, dapat lang kapag merong tayong bagong gamit or like mga ganito, yung mga sinasaksak or what, dapat talaga nagbabasa tayo ng instruction eh. So, yun. Tiningnan ko ito. Yan. Sobrang excited ko kasi dumiretso na ako. So, ang kailangan, ganito, na-open ko na siya, but ipapakita ko sa inyo kung paano at kung ano yung hindi ko ginawa. So, yan. Yan. So, open ko lang yung switch dito. So, wala. And, nagpipindot-pindot ako kanina dito kasi nga, ayan. So, may on pala siya. Ito, yung blue. Yan. Hindi kasi ako nagbabasa. So, pipindutin ko lang siya. Ayan. Tapos, kung ilan yung gusto mo, ano, yan. Kung medyo gusto mo pa yung matingkad, and then, lower. Yan. Yan. Besh. Oh, ang ganda na. Ang liwanag na. Grabe. Ayan o. At least, diba, wala man akong as in vanity mirror, but sobrang helpful nitong nabili ko sa Lazada. So, yun lang. Then, mamayang gabi, itatry ko tong buksan. Tingnan ko kung sobrang okay siya. So, yun. Patayin ko na siya. Ayan. So, tinataasan ko yung brightness niya. Ayan. So, lower natin. So, depende sa inyo kung gaano kataas yung brightness na gusto nyo. But, sobrang saya ko. Binili ko to. Yan. So, mamayang gabi tatry ko to. Pag yung madilim na talaga kasi maliwanag pa naman siya. Yan. So, yan guys. Gabi na. Madilim na. And, ayan na yung itsura niya. So, guys, yun lang for this video. Sana nagustuhan nyo ito. And, sobrang worth it nung kabili ko dito sa LED Vanity Mirror Kit. Sobrang worth it niya sa halagang 690 plus. Basta, ilalagay ko na lang sa description box kung saan ko to nabili sa Lazada, kung anong shop, and then kung magkano para sigurado tayo. So, yun lang guys. And guys, bago ko pala to i-end, ipapakita ko muna sa inyo kapag walang ilaw. Sobrang dilim. As in, ganyan. Ayan, oh. Ito pa yung... Wow, kaya sobrang laki nung grabe. Sobrang laki nung naitulong nitong light na to para mas makapag-vlog ako. So, kahit wala akong ring light, dahil hindi pa natin kaya yun, mahal yun. Ito, less than 1,000. And sobrang okay naman yung lighting niya. So, yun lang guys. I hope na nagustuhan niyo tong video na ito. And if you did, please click the like button. And please subscribe sa aking channel. And yes, thank you so much for watching. See you on my next one. Bye!